COVID-19 pandemic has brought unprecedented changes to our usual ways of living. But the Department of Education remains unfazed by these challenges to fulfill the mission of Sulong Edukalidad, the rallying call for national effort to deliver quality basic education to all Filipinos, which involve aggressive reforms in 4 key areas: the K-12 curriculum review and update, improving the learning environment, teachers upskilling and reskilling, and engagement of stakeholders for support and collaboration to move forward together as we prepare the education system for the future. The call for Sulong Edukalidad will continue, and we have built the framework of the Basic Education Learning Continuity Plan, or the BELCP, to put the needs of the learners at top priority. DepEd's BELCP is the major response and commitment to protect the health, safety, and well-being of learners, teachers, and personnel. The plan aims to provide opportunities to continue education even in these trying times with a BELCP in place, supported by an unprecedented number of diverse stakeholders from the academe, media, industry groups, NGOs, business and private individuals. Sulong Edukalidad will be able to sustain the aims in its reform for quality basic education. In our journey towards quality education, we have established the 4 pillars of aggressive reforms from the start, and we have been continuing to progress in these pillars. In improving the learning environment, we took action in the construction and rehabilitation of school buildings, ensured the availability of learning materials and equipment, and prioritized our last mile schools. The challenges of the pandemic also brought to light the urgent need to upgrade our ICT infrastructure to service the needs of education. In terms of the teachers upskilling and reskilling, we were able to establish more innovative professional standards for teachers and school heads. We have aligned the professional development of teachers with their career progression to track their development as part of the National Educators Academy of the Philippines transformation. With the launch of the Education Futures program, where we will be focusing on innovative actions and solutions to improve the state of our education, we are now more than ready to start a new journey and continue our fight for quality education for all Filipino learners. Finally, we've given high importance to the engagement of stakeholders for support and collaboration. In support of this, we have convened the Philippine Forum for Accessible Quality Basic Education, or the Education Forum, which leverage other partnerships for education quality and strengthen partnership with the Philippine Normal University as the country's national center for teacher education. The department has also been developing a professional development program for teachers and school leaders in order to equip them with the skills, materials, and data that will allow them to help their students prepare for PISA 2022. This intervention consists of the following components: online training for teachers and school leaders, development of learning materials and practice tests for students, deepening the analysis of the PISA 2018 results, and supporting school-level action research. Now that the year is about to end, our commitment to Sulong Edukalidad will continue and will be far from being gone. With a lot at stake, considering our new knowledge and experience from this year's challenges, we are equipped to face a new future. As we head on to the future where we will face many challenges and uncertainties, the department will always be the guardian of every Filipino learner's right to education.
Sino ba ang hindi naapektuhan? Sino ba ang hindi nag-alala? Sino ba ang hindi nalito? Lahat tayo ay naapektuhan. Lahat tayo ay nag-aalala. Lahat tayo ay nalito. Dahil binago ng pandemyang dulot ng COVID-19, ang paraan ng pamumuhay ng lahat ng mga Pilipino saan mang sektor ka nabibilang. Tumigil ang panandalian ang ating mga nakagawian. Tumigil ang lahat ng uri ng transaksyon. Tumigil ang lahat ng operasyon ng mga paaralan. Nakalilito. Nakakakaba. Paano na ang kinabukasan ng mga kabataan? Paano na tayo sa hinaharap? Opisyal na nilulunsad ng Kagawaran ng Edukasyon sa pangunguna ng Office of the Undersecretary for Curriculum and Instruction ang DepEd Teaches. Ito ay isang online na programa na gagabay sa mga guro, tagapangasiwa, magulang at mag-aaral hinggil sa mga pagbabago sa batayang edukasyon ngayong new normal. Ang DepEd Teaches ay angkla sa sulong edukalidad na nakatuon sa 4 na pangunahing pangangailangan ng mapunyaging reforma tungo sa makalidad na pagtuturo at pagkatuto. Una, pagre-review at pagsasapanahon ng kurikulum ng K-12. Ikalawa, pagpapaunlad ng kapaligirang pampagkatuto. Ikatlo, paglinang ng mga bagong kasanayan sa mga guro. At ang ikaapat, ang pakikipag-ugnay sa mga stakeholder para sa suporta at kolaborasyon. Sa pamamagitan ng virtual learning platform, ang DepEd Teaches ang magsisilbing bukas na komunidad ng pagsasanay na titipon sa mga guro, tagapamunong pang-edukasyon at sa sinumang may pagnanais sa pagtataguyod ng kalidad na edukasyon sa bansa at sa pagtagumpay ng bawat Pilipinong mag-aaral. Ang mga opisyal, education specialist, learning content expert at outstanding teacher ng DepEd ang magiging tagapanayam na magbabahagi ng kanilang kaalaman at kasanayan sa kurikulum, pagtuturo at pagkatuto, pagtataya at lahat ng kaugnay na mahalaga sa proseso ng pagtuturo at pagkatuto sa new normal. Bilang mga frontliner ng classroom, inaasahang magiging aktibo ang mga guro sa programang ito. Ang mga tema at paksa ay angkop sa kanilang pangangailangan at konteksto sa pamamagitan ng accessible na platform, ang social media. Sumali na sa OUCI family sa DepEd Teaches, kung sama-sama mapahuhusay pa ang mga guro, kung sama-sama higit na malilinang natin ang mga mag-aaral. Isang maganda at mapagpalang hapon sa ating lahat. Tayo ngayon ay naririto upang salubungin ang isang panibagong talakayan na napapanahon at naayon sa pangangailangan ng libu-libong masugid na taga-subaybay dito lamang sa DepEd Teaches. Napagkalooban na naman tayong muli ng isang mabuting pagkakataon upang maipagpatuloy ang isang kapaki-pakinabang na gawain na magbibigay ng karagdagang kaalaman sa ating mga katuwang sa pagbibigay ng makalidad na edukasyon. Walang iba kundi ang ating masisipag na kaguruan na walang sawang sumusuporta sa ating mga programa ng Kagawaran ng Edukasyon. At isa ring mainit na pagbati sa ating mga manonood na nakatunghay ngayon sa iba't ibang social media platforms tulad ng DepEd Philippines Facebook page, DepEd Tayo, at DepEd YouTube channel. Sa mga hindi pa nakakasama sa ating official Facebook group ng DepEd Teaches, inaaliyahan po namin kayo na mag-like,
follow at i-share ang DepEd Teaches para sa patuloy na makapagbalita sa mga napapanahong talakayan na pangungunahan ng ating mahuhusay na tagapamuno sa iba't ibang sangay ng ating kagawaran upang tayo ay magabayan sa ating mga hakbangin. Magandang hapon sa iyo, Binibining Ana. Ano nga ba ang mga inaasahan natin at ng ating mga manonood para sa araw na ito? Magandang hapon, Ginoong July, at gayon din sa lahat ng tumatangkilik ng DepEd Teaches. Para sa pagpapatuloy ng talakayan sa ating tema na Hindsight, Insight, and Foresight, Lessons and Ways Forward for the New Normal, atin namang bibigyang linaw ang mga mahalagang talakayan na may kaugnayan sa pagtataya o classroom assessment. Sa nagdaang taong ito, ating naranasan na mas lalong lumawak at lumawig ang paggamit ng iba't ibang klase ng formative assessment na hango na rin sa ating self-learning modules at iba't ibang learning resources na kung saan ang resulta ng naturang assessment ay naging giya ng ating mga guro sa paggawa ng kanilang mga summative assessment at performance tasks. Di naman din natin may kaila, Sir July, na tunay na mahalaga ang assessment o pagtataya kahit na tayo ay nasa distance learning delivery modality. Mapa-eskwela o sa bahay pa ang aralan, di natin maisasawalang bahala o maisasantabi lamang ang pagtataya. Bagkus, mas lalo pang napatunayan kung gaano kahalaga ang assessment dahil nakatulong din ito sa pagbuo ng comment o pagbibigay ng feedback sa ating mga bata at sa kanilang mga magulang. At bunga na rin ng feedback na ito na hango sa iba't ibang klase ng formative assessment or assessment pagtataya, ito ang nakatulong sa pagtukoy ng pagkatuto ng ating mga mag-aaral. Sa makatuwid, Sir July, kung walang maayos na pagtataya, hindi rin tayo makakabuo ng isang malinaw at naaayon na feedback. Kaya talagang napakahalaga ng pagtataya kahit ano pang learning delivery modalities meron tayo. Sang-ayon ako dyan, Binibining Ana. At ngayong araw nga na ito, nais nating malaman kung ano nga ba ang ating mga natutuhan base na rin sa ating karanasan sa ating pagpapatupad ng DO31 Series of 2020 o ang Interim Guidelines for Assessment and Grading in light of the Basic Education Learning Continuity Plan. Ating aalamin kung ano-ano nga ba ang mga naging bunga o kinahinatnan sa pagpapatupad ng nasabing interim guidelines for assessment. Atin ring matutukoy kung ano pa ang ating maaasahang tuntunin o hakbangin o may mga pagbabago nga bang magaganap na may kinalaman sa pagtataya para sa taong pampanuroang darating. Para sa araw na ito, tayo ay mapala dahil muli nating makakasama ang isa rin sa mga dati nating tagapanayam nang simulan nating pasinayanan ang DepEd Teaches pilot episodes. At sa puntong ito, mas malalim at mas malawak ang ating pagkakaunawa kung ano nga ba ang mahalagang bagay na dapat nating isaalang-alang sa pagdidisenyo o pagpapatupad ng maayos, malinaw at makabuluhang pagtataya. Tumpak ka dyan, Ginoong July, at alam ko sabik na rin ang ating mga manonood na makapakinig sa ating paksa ngayong araw dahil hindi rin naman naging madali talaga ang ating naging karanasan sa pamamaraan ng pagtataya sa nagdaang taon at tunay na madami tayong mapupulutang aral hango sa ating naging karanasan ng ating mga guro kung paano ba nila isinakatuparan ang mga nakapaloob dito sa DepEd Order 31 or ang interim guidelines for assessment. Pero bago tayo tungo sa nakakapanabik na talakayan na ito, bilang pakikisa na rin sa pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa ngayong Agosto, magkakaroon muna tayo ng pamukaw siglang gawaing makawika at makakultura. Paano nga ba ang ating laro para sa araw na to, Ginoong July? Gaya ng ating nakaraang gawain, Binibining Ana, tayo ay maglalaro pa rin ng bugtungan o sa Ingles ay riddles. Ang bugtungan ay isang palaisipan na may nakatagong kaalaman. Isa itong mahusay na gawain na makakatulong sa pagpapaunlad ng talasalitaan at nahasa din ito ang ating pag-iisip at imahinasyon. Kaya sa bahaging ito, mayroon kaming 4 na bugtong na ibibigay sa inyo lamang at inyo lamang pong huhulaan ang tamang sagot.
At gaya ng ating nakagawian, inyo po lamang isusulat o itatype sa ating FB Live streaming comment section ng inyong kasagutan at aming inaasahan na ang lahat ng makikilahok para sa masaya at makabuluhang gawaing ito. Handa na ba tayo? Binibining Ana, atin nang pasimulan ang bugtungan. Salamat, Ginoong July, para sa isang maliwanag na pagpapaliwanag ng ating palaro ngayon. Malinaw na pagpapaliwanag ng ating palaro. Para sa unang bugtong, atin ang ipakita ang unang katanungan. Ayan na si Kaka, bubuka-bukaka. Ayan na si Kaka, bubuka-bukaka. Meron tayong 30 segundo para hulaan ang tamang sagot. Atin ang alamin kung ano ang tamang sagot. Ayan na si Kaka, bubuka-bukaka. Ang tamang sagot ay gunting. Ang gunting ay isang mahalagang bagay na meron tayo sa ating tahanan at gayon din sa paaralan. Gaya na lang na, at napakahalaga ng bagay na to, no? Kahit pangkaraniwan, ay madaming gamit. Gaya na lang ng paghubog ng fine motor skills ng ating mga mag-aaral. Kaya, yan, madaming mga taga-subaybay nakakuha ng tamang sagot, Ginoong July. Ano kaya ang ating susunod na bugtong? Tama ka dyan, Ma'am Anna. Isang pamilyar na bugtong ang gunting. Alam kong madami sa ating manonood ang nakakuha ng tamang kasagutan. At ngayon, para sa ating ikalawang bugtong, araw-araw nabubuhay, taon-taon namamatay. Muli, araw-araw nabubuhay, taon-taon namamatay. Maari na ninyong isulat ang inyong kasagutan at bibigyan namin kayo ng 30 segundo. Ayan, atin nang ipakita ang kasagutan para sa bugtong na ito. Araw-araw nabubuhay, taon-taon namamatay. Ang tamang sagot ay kalendaryo. Ang kalendaryo ay isang mahalagang bagay na matatagpuan din sa ating mga tahanan, gayon din sa ating paaralan. Ito ay nagpapaalala hindi lamang kung ano ang araw na pangkasalukuyan, kundi gabay din natin sa pagpaplano para sa mga hinaharap na gampanin. At kung di tayo nagkakamali, kasama din sa ating mga aralin, tulad ng asignatura sa matematika, ang pagtuturo sa mga bata kung ano ang tamang paggamit ng kalendaryo, gaya din sa tinuturuan natin ang ating mga mag-aaral sa pagbasa ng oras. Sa panahon ngayon, napakahalaga ng time management at isa sa pwede nating gamitin ay ang kalendaryo. Napakahusay, Ginoong July. At nakikita ko na madami sa ating mga manonood na nakakuha ng tamang sagot. At para naman sa ikatlong bugtong, ay 4 na binti, ngunit hindi makalakad.
May 4 na binti, ngunit hindi makalakad. Maaari nyo na pong i-type sa comment section ang tamang sagot. Para sa tamang sagot, ating tuklasin. Ang tamang sagot ay lamesa. May 4 na binti, ngunit hindi makalakad. Ang lamesa ay isang mahalagang gamit tulad ng gunting, kalendaryo na makikita rin natin sa ating tahanan, gayon din sa paaralan. Madaming pakinabang ang lamesa dahil dito nagtatagpo at nagsasalo-salo ang miyembro ng pamilya o organisasyon na kung saan iba't ibang usapan ang nabubuo at natatalakay. At sa panahong ito kung saan ang mga bata ay nasa kani-kanilang tahanan nag-aaral, mas lalo pang nagagamit at lumitaw ang kahalagahan ng lamesa sa pagkatuto ng ating mga bata. Tama ka dyan muli, Binibining Ana. Isang napapanahong gamit nga itong lamesa at tayo rin mismo gamit natin ito sa pang-araw-araw natin sa work from home setup. Ngayon naman, para sa ating panghuling bugtong, maliit na parang sibat, sandata ng mga pantas. Maliit na parang sibat, sandata ng mga pantas. Maaari na ninyong isulat ang inyong kasagutan sa ating comment section sa loob ng 30 segundo. Atin ang ipakita ang kasagutan. Maliit na parang sibat, sandata ng mga pantas. Ang tamang sagot ay pluma o panulat. Ang pluma ay isang mahalagang pangkaraniwang gamit na mayroon sa atin sa paaralan at gayon din sa ating tahanan bilang panulat. Lahat ng ating mga mag-aaral ay gumagamit ng panulat, anumang antas ng gamit nila sa kanilang paaralan. Ating mababatid na may mga bayani rin tayong gumamit ng kanilang talino sa pagsisiwalat ng mga katotohanan upang mabuksan ang kamalayan ng ating mga kababayan at ito ay sa pamamagitan ng pagsulat gamit ang pluma. Kaya naman, ang pluma, maliit man, ay makapangyarihan din dahil ito ay gamit na magbibigay buhay sa ating kaisipan na daan upang magpahayag ng ating kaalaman. Ayan, at dito natatapos ang ating munting pamukaw sigla na gawain. Maraming salamat sa inyong pakikilahok sa gawaing ito. At kung inyong susuriin, ang ating mga bugtong ay may kinalaman sa iba't ibang mga bagay tulad ng gunting, kalendaryo, lamesa at pluma na maaari din nating matagpuan o mapagtuunan ng pansin dahil pangkaraniwan lamang ito, ngunit kung ating mababatid ay tunay na napakahalaga ng mga bagay na ito dahil bahagi sila ng ating mga karanasan sa pagkatuto. Mahirap mag-aral kapag ang ating mga kagamitan ay kulang, kaya dapat matuto tayong maging masinop at maingat sa ating mga gamit tulad na lamang ng ating mga self-learning modules at iba pa.
Tumpak ka dyan, Ginoong July. Pahalagahan natin ang bawat bagay na ating tinatangkilik. Isang mabuting asal na tayo'y marunong mag-alaga o mag-ingat, di lamang ng ating sarili, kundi na rin yung mga bagay-bagay na nasa ating kapaligiran. Sa puntong ito, huwag na tayo magpatumpik-tumpik. Ngayon naman ay malugod na naming ipinapakilala sa inyo ang ating mahusay na tagapanayam para sa araw na ito. Si Director Lito A. Palomar ay nagtapos ng kanyang doctorate degree, Doctor of Education, major in Educational Management sa Philippine Christian University at Master of Arts in Education, major in Curriculum Studies sa University of the Philippines, Diliman. Natamo rin niya ang Special Certificate in Language Teaching sa English Language Center at Management and Leadership sa University of Tokyo sa pamamagitan ng full-time scholarship under Japan International Cooperation Agency. Bilang guro, nakatanggap siya ng mga sumusunod na parangal tulad ng Gawad Tipolo sa Edukasyon, Guro Nasyon Foundation, Calabarzon's Gawad Patnugot, Anvil Awards at Metrobank Foundation. Siya ay dating Education Program Supervisor at Chief ng Curriculum Implementation Division ng SDO Antipolo. Muli, mga binibini, ginang at ginoo, buong pagmamalaki naming inihahandog ang aming OIC Director 3 ng Bureau of Learning Delivery, walang iba kundi si Director Lito A. Palomar. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang hapon sa iyo, Miss Ana. Magandang hapon, Director. Magandang hapon din sa iyo, Sir July. Magandang hapon din po, Director. Magandang hapon din sa ating mga nanonood. No, kung napansin nila, nakaaso tayong tatlo kahit hindi natin pinag-usapan. Now, we all know for a fact that blue is the color of hope. At alam natin na hanggang may passion na nagbe-burn sa atin at of course hanggang may learning continuity, may pag-asa. So magandang simula yan. Magandang simbolo yan, no? Signos yan. Na tayong lahat ay nakaasol ngayong hapon na ito. So again, good afternoon to everyone and welcome to another episode of DepEd Teaches. I am Teacher Lito and today we are going to talk about classroom assessment, lessons learned and ways forward. First, siguro ay kailangan muna natin pag-usapan ano ba yung mga naging initiatives ng Department of Education as well as our field offices, no, sa implementation ng policy sa classroom assessment. So basically, these are the relevant policies we have issued in the light of the Basic Education Learning Continuity Plan. First is OUC IDM 162 series of 2020, or the suggested strategies in the implementation of distance learning modalities. So kung marirecall ng mga guru natin at ng mga principals natin, as well as our supervisors, nasa issuance na ito yung ating weekly home learning plan, kung saan natin nilalagay hindi lang kung ano yung matututunan ng bata sa darating na linggo, kundi na rin kung paano mangyayari yung assessment sa loob ng classroom. Also, yung class home niya. Nandito din yung ating Individual Learners Monitoring Form or Plan or ILMP, kung saan nilalagay natin dito yung mga bata na kailangan pa ng kaunting tulong mula sa guro or intervention or remediation. Meron din tayong ni-release na unnumbered memorandum dated May 9, series of 2020, or okay, sorry, we are having a technical difficulty for a while. Okay.
Thank you very much. So to continue, meron tayong ni-release na OUCI numbered memorandum dated May 9, series of 2020 or the adoption of ADM module standards. So kung marirecall din natin, dito sa mga standards na ito, nakalagay yung mga dapat na sundin sa pagbuo ng mga modules at sa pagbuo ng mga activity sheets, pero mas makikita natin dito yung mga suggested item range for assessment. Kasi naka-embed sa ating assessment yung so ating mga activities, yung ating assessment. Okay, nagkakaroon tayo ng kaunting technical problem. So ayan na po, kita natin. So meron ulit tayong May 9, 2020 unnumbered memorandum ng adoption of ADM modules and standards na nagmumungkahi ng mga item range sa mga modules na isusulat natin o ginagamit natin depende sa key stage. So kung matatandaan natin, base sa ating ADM standards ay meron tayong 5 items, suggested a number of items for key stage 1, about 10 items for key stage 2, and 15 items each for key stage 3 and 4. Pero these are suggested item range lang dahil sinasabi pa rin natin ang quality ng assessment ay depende pa rin doon sa plano na gagawin ng guro sa kanyang pagtuturo at pag-conduct ng assessment. Meron din tayong BMOUCI 37 series of 2020 or the suggested measures to foster academic ease. At kung maaalala natin, nandito din yung mga sinuggest na mga pamamaraan kung paano natin mapapabuti ang ating pagtataya or assessment. Sinabi din dyan na hindi naman pwede din nating i-fix yung mga number of items. Tapos mas maganda na matututok tayo sa quality ng mga assessment tools na dinidesign natin. So kasama din dyan sa academic ease na policy natin kung paano natin gagawin yung integrated performance task o integrated performances. So dito natin makikita sa issuance na ito ang mga mungkahi kung paano natin gagawin ang hakbangin ito. Meron din tayong DO31, of course, no, series of 2020, yung ating interim policy guidelines in assessing and grading in the light of the LCP. So basically, no, kung ikukumpara natin ng DO31 series of 2020 doon sa DO8 series of 2015, ang nawala lang pansamantala ay ang ating quarterly assessments, no? Dahil dalawa yung component na gusto natin makita sa grading and assessing in the light of the LCP. Ito yung ating written works at ito yung ating performance task. Nagkaroon din tayo ng provision dito sa DepEd order na ito na binibigyan natin ng laya ang mga guro na makapag-decide din kung kailangan ba ng bata na magkaroon ng mga extension sa kanyang mga deadline, kung kailangan bang mag-practice pa ng mas mabuti o kailangan din na ulitin pa yung mga ginagawa nila doon sa pagtataya para naman mas mabigyan pa rin natin ng chance na matuto yung ating mga mag-aaral. Meron din tayong unnumbered memorandum sa program implementation reviews and focus group discussions with parents, learners, teachers, and other stakeholders. So sa kaalaman po ng mga nanonood natin, ang Bureau po ay nag-conduct ng mga PIRs at FGDs sa ating mga magulang, sa ating mga guro, sa ating mga mag-aaral at mga stakeholders na isi-share ko po sa inyo mamaya, para malaman natin ano ba yung mga challenges na na-encounter nila sa implementation ng ating assessment sa panahon ng pandemya. So meron din tayong OUCIDM 052 series of 2021 or the Pilot Barometer Survey on Assessing and Grading during the COVID-19 pandemic para malaman natin naman more or less nagpe-perform ba, kung paano nagpe-perform ang ating mga bata sa panahon ng pandemya given yung ating distance learning delivery modalities. So ito yung mga naging hakbangin ng Central Office, specifically the Bureau of Learning Delivery, para makita natin kung paano natin i-implement ang assessment, ang classroom assessment o pagtataya sa panahon ng pandemya. Bukod sa mga polisiyang ito, meron din tayong ni-release
na classroom assessment resource book as a reference, and this is an enclosure doon sa ating interim policy on assessment o DO31 series of 2020. For those na ginamit ito, no, salamat sa mga nakakita at gumamit at naway nakatulong ang resource book na ito sa pagpapayaman ng ating mga disenyo sa pagtataya or classroom tools natin and designs natin. Meron din tayong ginagawang guide for writers on how to enhance formative assessment in self-learning modules. So ito yung mga outputs na ni-release at ginagawa natin sa panahon ng pandemya para mas makatulong tayo sa ating mga guro at mga principals as well as supervisors sa implementation ng ating interim policy on assessment or assessment, classroom assessment in general. Of course, bukod dyan ay naghanap din tayo ng mga effective practices from field offices dahil kailangan makita din natin kung paano nag-ooperate ang ating mga polisiya sa regional level, sa SDO level, maging doon sa school level at syempre sa classroom level or classroom level. So panoorin natin ang mga practices na naibahagi sa atin ng ating mga kasamahan sa Department of Education sa field offices natin. Ang una niyong makikita ay ang initiative na naibahagi sa atin ng SDO Rizal sa pamumuno ni SDS Cherry Lou Repia. Panoorin po natin ito. So kung makikita po natin, ang focus ng kanilang initiative ay integrated performance tasks. Ngayon po ay nakikita naman natin yung initiative ng isa sa mga paaralan sa SDO Rizal, ang Hapay na Mangga Elementary School. Ito ay susog din
doon sa kanilang ginagawang integrated at authentic assessment tasks. So gumawa sila ng mga sarili nilang lesson organizer, meron silang mga sarili nilang assessment schedules, apart sa weekly home learning plan, meron silang listahan ng mga integrated assessments based sa MELCs. At ito yung kanilang mga photo documentation sa pagsasagawa ng mga activities na related sa assessment. Nagkaroon din sila ng sarili nilang validation tool para malaman kung authentic talaga yung assessment na ginagawa. Nagkaroon din sila ng voice of the customers kung paano nila nakikita at dapat gawin ang integrated performance task. Okay, so maraming salamat. So nakita natin ang initiative ng SDO Rizal at ng isa sa mga schools ng SDO Rizal, yung Hapay na Mangga Elementary School, kung paano mag-focus sa integrative at authentic assessment task at paggawa ng mga relevant tools para ma-ensure nila na tama ang integration, na mahusay ang pagkakagawa ng mga authentic task para sa kanilang mga mag-aaral. So nakikita natin sa ating screen ngayon naman ay ang ibinahagi sa atin na effective practice naman from the Division of Batangas mula sa paaralang elementarya ng Palsico. So kasama natin dito yung focal person, si Sir Vincent Carlo Pidigal at ang kanilang principal, Mrs. Vilma Tivelus at ang kanilang SDS of course, SDS Berdel Everdome. So ang ginawa naman nila na innovation in terms of assessment ay naka-embed ang kanilang assessment sa mga CI projects nila o CI processes nila. At kasama dito sa mga PPAs na ito, yung Project UPPS or Upgrading Pupils' Performance in Science at yung Project ARMAS or Assisting Readers Through Modern Approaches and Strategies. At base sa CI project na ito, based daw sa actual data presented when an average of 27 or 5% of the learners increased outstanding and very satisfactory in the second quarter, and about 18 or 3% increase in outstanding and very satisfactory at the end of the quarter. So kung yung una, nakita natin kung paano ni-redesign ang assessment tools using integrative and performance tasks. Dito naman sa sa CI project ito na gawa ng SDO Batangas ay gumawa naman sila ng mga projects para makita nila kung talagang nagiging effective yung kanilang mga interventions sa assessment. Ngayon naman, ang ibabahagi ko sa inyo ay ang self-assessment guide or reflective assessment as an honest response is, sabi nga, is the best outcome of assessment. At ito ay gawa ni Sir Denver Soriano, a senior high school teacher 2 from San Jose National High School. Mula ito sa SDO Cabanatuan. So ano yung ginawa niya? Gumawa muna siya ng self-assessment guide na gagamitan ng bata para alam ng bata kung ano yung kaya niyang gawin at kung ano yung alam na niya sa araw na ito. So basically, makita natin doon sa tool niya kung ano yung mga learning objectives such as identifying the major types of socio-political approach, etc. At malalaman natin gamit ang tool na ito kung kaya na ba niya na itong gawin o hindi pa. At ito magiging basehan ng guro kung kailangan na niyang i-facilitate yung mga angkop na pagtataya o assessment sa bata batay sa naging resulta ng kanyang self-assessment. Meron din tayong key features ng reflective assessment. So basically, ginagamit ng ating guro na basehan for profiling yung resulta ng kanyang self-assessment tool or self-reflection tool para alam ng teacher kung ano yung mga susunod niyang steps na gagawin talking about assessment. I-share ko din sa inyo ang isa sa mga outputs from Mambuga National High School, SDO Antipolo, mula sa mga gurong sina Maluto daw, Jelani Sedi, Arlene Reyes, at ang kanilang punong guro, si Ma'am Annalyn Raimundo at ang kanilang incoming principal, Mr. Ronaldo Ata. And basically, adoption lamang ito ng GRASP framework
no, para mas ma-ensure na authentic yung assessment ng school, ay gumamit sila ng framework na ito or model na ito, yung grasp natin o goal, role, audience, situation, product, performance, and purpose. At batay sa kanilang pag-aral ay naging kasiyasiya, no, at epektibo ang paggamit ng modelong ito sa assessment. I'm also sharing with you the radio-based assessment and feedback ng San Isidro Elementary School from the same SDO, no, Antipolo, with the school head Mr. Kaisan Abaw and SDS Christopher R. Diaz. So gumamit sila ng two-way radio just to facilitate assessment at saka yung feedback, no. At yung community na ito is an IT community, no. At ang kanilang mga radyo ay i-donate ng kanilang mga stakeholders. So nakita natin ang ganda at galing ng collaboration, no, ng paaralan at ng kanyang mga stakeholders. Also, I'm sharing with you portfolio assessment naman na naging highlight ng practice ng Old Buso-Buso Elementary School with the school head Mr. Patrick Olaño and SDS, again, Sir Christopher R. Diaz. Highlight nila yung portfolio assessment ng mga bata, no, para kung ano man yung ginagawa nila, naiipon doon sa portfolio at gumagawa sila ng kanilang sariling mga portfolio, no, at pinapasok nila doon ang kanilang mga outputs. Another effective practice ay yung pag-digitize ng ECCD form. So para naman sa kindergarten, ano, ito ay galing sa Pansoy Elementary School mula sa San Andres District, SDO Quezon. So nandito si Sir Jeric Amido and Sir Ronel Osenya at ang kanilang TSDS, Ma'am Mercedita Loreto. At of course, yung kanilang SDS, si SDS Elias A. Alicaya Jr. na nag-share ng kanilang localized electronic ECCD form na tinawag nilang DEEF version 1 para mas maging madali, mas maging mabilis, mas maging efficient, no, yung paggamit ng checklist doon sa talking about assessment. And these are the unique, no, effective practices ng field natin sa implementation ng ating mga polisiya talking about assessment or classroom assessment. So, batay sa mga nakuha nating impormasyon mula sa PIRs, mula sa mga best and effective practices ng ating field, as well as the feedback from our policies, ano nga ba yung natutunan natin mula sa mga ito? Of course, hiniram ko, no, yung mga exact words na laging binibitawan sa amin ng ating mahal na Director Lito A sa Bureau of Learning Delivery, that we always have to rethink, reimagine, and reinvent because we don't do business as usual. Dahil nga may bagong hamon ang pandemya at may bagong hamon yung new normal sa atin, mahalaga na alam natin kung paano tayo mag-rethink, mag-reimagine, at mag-reinvent ng mga dapat natin gawin. And talking about assessment, let's talk about rethinking. Kailangan may mga pagbabago sa pagtanaw, sa mga perspektibo, no, na binibigay natin sa mga pamamaraan natin sa pagkatuto at pagtataya, no, to be specific. At batay sa mga PIRs na ginawa natin ay gusto kong ibahagi sa inyo yung some lessons learned from the lived experiences of the parents. Sabi nila, kailangan daw bilang mga magulang, no, ito yung lesson learned nila, ay magkaroon sila ng diskarte at mindset. At kung meron tayong mga magulang na nanonood din sa mga oras na ito, ay sana ay nakaka-relate din tayo, no? So syempre, meron pa tayong ibang mga ginagawa. At the same time, ay nagtuturo din tayo sa ating mga anak ng kanilang mga lesson at patulong tayo sa pag-facilitate ng assessment. So sabi nila, kailangan talaga na matinding diskarte at mindset. Based sa ating mga PIRs, of course, common yung mga feedback na may modules na yung mga modules natin, may mga answers talaga sila sa likuran. At parang nagtatanong sila, bakit siya may sagot sa likod? At nangangamba sila that this might be an opportunity to cheat. Pero syempre, kailangan nga ayusin natin yung mindset. Kaya kailangan nung rethink as an insight that this is not an opportunity to cheat but an opportunity to reflect, no? Dapat kasi kung sinasagutan ng bata yung kanyang module, yung kanyang assessment doon sa module at magre-refer siya sa likod
sa mga sagot sa likod para malaman niya kung saan siya nagkamali. So may sistema ng self-checking dyan. Para makita niya saan ba siya nagkamali, saan ba siya nagkulang, ano ba yung strengths niya, at ano ba yung weaknesses niya. At ito yung halaga ng pagkakaroon ng mga answers sa likod ng modules para makapag-self-check yung bata natin. And therefore, this is not an opportunity to cheat, but an opportunity to reflect. Dahil kailangan matutunan niya sa proseso, saan siya mahina, saan yung kailangan niyang improve, at ano yung mga susunod niyang gagawin para ma-improve pa yung mga kahinaan na ito na na-identify niya. And kung tayo yung mga magulang at tayo yung sumasagot doon sa kanilang mga assessment task, we are denying them of that important opportunity to reflect. Mahalaga na matutunan ng bata na minsan talaga pag pinag-uusapan natin yung mga formative assessment, ay talagang medyo sumasablay siya ng kaunti o babagsak siya ng kaunti o mababa yung score niya. Mahalaga na iproseso natin yon bilang mga magulang din because this is an opportunity to reflect. Kailangan ma-realize ng mga bata natin na sometimes hindi natin pwedeng isipin na yung kakulangan ng score o kakulangan natin doon sa pagtataya ay final. Failing sa isang assessment task is not final. It is formative. So tumutulong ito para mas ma-improve pa yung ating pagkatuto at of course para ma-improve din yung ating character as human beings. And so mga magulang, if we are the ones answering the assessment task, we are denying our children of that opportunity to reflect. Also, sabi nila, we find it difficult to teach our children. And so, kailangan mag-rethink din tayo. Ano ba yung purpose ng pag-assist natin sa ating mga anak? During the PIR, ito yung mga mahalagang mensahe at feedback na na-receive natin. But we also have to rethink, again, dun sa mga parents na kasama natin, that this is not just an opportunity to teach, but an opportunity to learn together. O anak, medyo nahihirapan akong i-facilitate ito kasi medyo hindi ko din alam tong topic na ito. Pero, syempre, pwede tayong umupo, let's sit together and learn this together kasi ngayon, hindi lang ako basta guro, ako din ay isang estudyante at ako ay iyong classmate. So let's learn this together. And if this is kailangan partner ang assessment, yung kung think, pair, share, at kailangan ng partner sa pag-facilitate ng assessment task natin, then the parent becomes the partner. So it's all about learning things together. At hindi lang din nung pasanin natin yung perspective na tayo ay nagtuturo din. At times we also have to think that we are also learners in the process. So let's learn together. Let's sit together and learn this thing together. So ganun yung mindset sana na makuha din ng ating mga magulang sa pag-facilitate ng ating pagtataya o assessment. Ano ba yung lessons learned from the lived experiences of the learners naman? Yung tinatanong natin yung mga bata, sabi ng mga bata, lessons learned, para kanino ka bumabangon, para sa modules daw, sabi ng mga bata. Bakit? Dahil alam nila na sila yung pag-asa ng pamilya, which is a good thing. And talking about their motivation, kung bakit sila pumapasok sa school at kung bakit nila sinasagutan yung mga assessment task, should give us a reflection or rethinking process for the need to redefine what grades and schooling mean to them. Ano pa ba ang halaga ng grado para sa bata sa panahon ng pandemya? Kailangan may reflection yung bata. Kung dati papasok siya sa paaralan, magtitake siya ng mga assessment task, tapos aalis siya sa paaralan, gagawa ng extended work through assignment, then gagawin na naman niya yung same routine the next day. Meron bang pagbabago na perspective doon sa bata tungkol sa kung ano na ba ang halaga ng grado para sa kanya at ano na ba ang halaga ng schooling para sa kanya? May pagbabago ba? May maturity ba? May improvement ba? Kung paano niya dinidefine yung mga grades na ito at yung schooling na ito para sa kanyang sarili. Of course, sabi nila, #MyLast, MyFuture. We also have to redefine what learning tasks mean to them. So kailangan alam ng mga bata na ito ay sasagutan ko, itong mga assessment tasks na ito ay sasagutan ko not because I need to comply, but because I will learn something from this.
meron akong makukuha sa mga assessment task na ito. Matututo ako sa proseso. So ganun yung mindset na gusto natin na maipakita sa kanila at makuha nila doon sa proseso, no, ng pagtataya, na ma-redefine din kung ano ba ang ibig sabihin ng task na ito. Kung may assessment task number 1, number 2, number 3, para hindi nila maisip na kailangan lang nilang sagutan to because they need to comply. So alisin natin doon yung perspective. We have to rethink. We have to redefine ano ang ibig sabihin ng mga task na ito sa kanya. At mangyayari lang ito kapag alam natin kung paano i-relate yung task sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Also, makikita natin yung ating lessons learned from the lived experiences of the teachers. Natin. Taking responsibility, no, ang sinasabi ng ating mga teachers. Sabi nila no modules kasi hindi nakakapagpasa o hindi nako-collect, no, and no record or no grade at all. So I think we need to revisit our knowledge of formative versus summative assessment para alam natin ano ba yung mga parte ng mga modules na ito ang kailangan nating gradean, ano ba yung kailangan na i-record. So alam natin kung anong purpose ng mga assessment task na ito. So there is a need to revisit all these things, no, para alam natin necessary ba talaga that we go over all the activities and have them recorded and graded for such purpose. So ano ba talaga ang purpose ng ating mga pagtataya na ito? So dapat alam din natin, no? It's about taking responsibility na kung yung module ay ibinaba sa atin, we don't just distribute the module. We also have to study them. Ano ba, kailangan din natin i-browse ito at batay sa pagkakahalayhay ng mga activities, ano yung sinasabing assessment design. So titingnan natin yung design, yung pagkahalayhay ng ating module para makita din natin o yung structure ng ating module para maintindihan din natin ang nararapat na design for our assessment plan. Of course, nag-produce kami ng LAS and of course in the context of formative and summative assessment, so kailangan syempre natin malaman kung ano ba yung purpose ng activity na ginagawa natin and how effective are these activities compared to the existing modules na meron tayo, activities in the module. Otherwise, there might be a repetition. So siguro kailangan din makita natin to rethink about how and why we do learning activity sheets which will serve as formative assessment. Ito ba ay for enhancement o ito ba ay for remediation? What exactly is the purpose of the LAS? Dahil dapat alam natin na at the end of the day, pag sinagutan ito ng bata, para saan yung result? Is this a basis for enhancement or a basis for remediation? Sinasabi nga natin, no, meron tayong dalawang default as a teacher pagpapasok tayo sa klase. At talking about assessment, meron tayong performance mode at learning mode, no? At natutunan natin ito dun sa huling seminar sa assessment na na-attendan natin, no? From Ed, actually Ed has a TED Talk sa YouTube at sinabi niya, papasok tayo as teachers when the title of the talk is When Performance Gets in the Way of Learning. Yun ang sabi niya. Yung default natin sa teacher, papasok tayo, we will facilitate the assessment at talagang nasa performance mode tayo. Pero we have to realize na when we are facilitating assessments, nasan yung learning mode na sinasabi? No? Ginagawa ba natin yung assessment as evaluative na ba talaga yung nature niya para makita natin yung performance o masukat natin yung performance or in the same process na habang pinafacilitate natin yung assessment, gusto nating may matutunan sa proseso bilang guro. Ginagamit ba natin kaagad as basis for grades yung ating mga result ng formative assessment for that matter or kino-consider ba natin siya para makita kung paano nagpo-progress yung bata at the same time para makita kung nagpo-progress din tayo sa ating mga designs, no, at strategies sa pagtataya. Kailangan ma-inform ang teaching natin
anong klaseng pagtuturo at anong klaseng pagkatuto ang meron. And that is the learning mode default. So alin dyan? Pumapasok ka ba na nasa performance mode o pinapacilitate mo yung learning because you also want to learn in the process, and that is the learning mode. And this is based on the lessons learned from the lived experiences of our teacher, and that is our insight about rethinking. Again, yung mga efforts natin, yung mga ginagawa natin sa assessment, including the designs and all those things, kailangan mag-rethink tayo bakit natin siya ginagawa. Kailangan natin siyang i-redefine. Siguro kailangan talaga natin makita para saan siya. No, lalo na sa context ng pandemya. Are we doing the same things over and over again? Or do we have to redefine things so that we can respond din sa pagbabago, no, ng time at context ng learning community, especially ng changing context ng ating mga learners. No, not only the learning environment, but the learners themselves. Now, the second insight is all about reimagining. Ano ba yung mga dapat nating ma-reimagine, no, sa panahon ng pandemic? And talking about assessment, based sa mga inputs, kahit yung mga practices na share natin kanina, one is talking about radio-based instruction. So it's more on operations, no? Kanina gumawa ng mga electronic version ng ECCD, so it's more on operations pa rin and management of assessment or classroom assessment. Merong mga nag-design talaga ng mga assessment tools, no? Mga learning activity sheets nila na pwedeng gamitin as a form of assessment. So, pag tinignan natin yung mga practices na ito at tinignan din natin kung paano natin sinisituate yung module bilang focal point ng assessment, makikita natin na may tatlong perspective na kailangan nating ma-realize kung paano natin exactly na-imagine. Baka there is a need to reimagine SLMs and the kind of assessment na naka-embed sa mga SLMs na ito. First, of course, I want to share with you these three important perspectives. Looking at the SLMs, no, embedding the assessment as a resource material. The second perspective is looking at the SLM as a pedagogical approach. And the third point is looking at the SLM as a distance learning modality. Siyempre, pag nakita natin yung module, naka-embed yung assessment dyan. Module lang ba talaga siya? Kung ganun yung pagtingin natin, looking at the technical specifications, looking at the layout, looking at the content, at kung ano yung design at structure niya, that's looking at the SLM as a resource material. But when we look at that context na self-sufficient, kaya nga siya self-learning, sabihin, nakikita natin yung module as a co-facilitator of learning, if not the facilitator of learning in itself. So, enough ba yung module to teach the children and facilitate assessment at the same time? Na in the absence of a teacher or in the absence of a partner, no, sa bahay natin, kaya bang i-facilitate ng module in itself yung pagkatuto at pagtataya doon sa mga mag-aaral? And that is the second lens, no, na dapat nating ma-reimagine about our modules. And the third perspective is look at the SLM as a distance learning modality kasi kanina may radyo na. No? So ibig sabihin na pumasok na yung support ni stakeholder, pumasok na yung mga operations, pumasok na yung management at lumabas muna siya ng konti sa classroom, pero still we are talking about assessment, and that is phase or lens number 3, look at the SLM as a distance learning modality. So ano yung implication ng tatlong lente na ito sa application natin or implementation natin ng classroom assessment? First, of course, looking at lens number 1 or SLM as a learning resource, makikita natin that our SLM being the focal point, kasi ito din yung basis natin for other learning delivery modalities, no? Pag nakita natin at na-realize natin at na-reimagine natin na yung module natin, ay may mga elements katulad dito at meron siyang mga label, no, na what I need to know, what I know, what's in, what's new, ay merong kaukulang description na pag sinabi natin what I need to know, this will give you an idea of the skills or competencies you are expected to learn in the module. Pag sinabi natin what I know, no, this is the part that includes an activity that aims to check what you already know
and about the lesson to take. And if you get all the answers correctly, you may decide to skip the module. So may mga description ng bawat elemento ng ating SLMs. At ang bawat description na ito at bawat elemento na ito corresponds to a certain standard or part ng ating lesson exemplars o yung ating DLL or TLP. Because what I need to know is exactly the set of objectives that the learners are supposed to learn sa episode na yon, sa learning episode na yon. What I need to know is basically schema building. What's in is review. What's new is introduction. So understanding the parts of the module, the description of the module, and the corresponding parts in the lesson, in the instructional design, using the description, there is also an extra layer, and that is what we call assessment nga sa understanding ng parts ng mga modules na ito. Going back sa pagtuturo natin sa classroom, kapag ba tayo ay nag-schema building, kung yung mga assessment task ba under schema building, ginigradean na ba kaagad natin ito? Nire-record ba natin ito at ginigradean ba natin ito? Of course not. Dahil tinitingnan pa lang natin kung ano yung alam ng bata doon sa portion na yon, sa what I know, sa learning standard, which makes all the activities in that particular part of the module diagnostic in nature. So dinadiagnose pa lang natin yung bata. So if we are waiting for the modules to be accomplished at ihatid sa atin at makita natin at mag-gradean natin yung mga scores gamit ang mga activities na ito, then we have to reimagine ano ba yung purpose talaga ng mga activities na to. Are these activities diagnostic in nature? Pag nagre-review ba tayo at may mga activities yung bata, inigradean na ba kaagad natin yung mga scores, knowing that these are diagnostic in nature? So what's new, if this is introduction o bago pa lang natin binibigay, kung ano yung mga dapat matutunan, and this might be diagnostic also in nature. Are we grading them right away? So we have to reimagine and we have to revisit the principles in assessment para malaman natin if there is a need to grade all these activities that are serving as formative or diagnostic assessment for that matter. That there are also parts, what is it? Ito yung description niya, and this is actually concept development. What's more, sabi, comprises activities for independent practice, which exactly is drill pag tinignan natin yung ating instructional design or plan. What I have learned, this includes questions or open-ended statements to be filled in to process what you have learned from the lesson, and this is generalization. So pag tinignan natin yung mga elements na ito and the descriptions na ito and the corresponding parts ng instructional design or instructional plan or LE standards natin, pag flinip uli natin yung extra layer on assessment, ma-realize natin that most of these activities are formative in nature. And we know for a fact that formative in nature are not being used for grading or basis for grading. Pero tinitingnan natin kung ano yung progress na nangyayari sa bata at ano yung nagiging progress sa pagtuturo natin. So ano ba yung naging result dito sa what is it? Ano ba yung naging result sa what's more? Ano ba what I have learned? Ano ba yung results ng formative assessment? Basis ba ito for grading? Or basis ito for teachers to know what to do next? Being formative in nature. So sana nabibigyan natin ng insight din sa pamamagitan ng prosesong ito ang ating mga teachers on how to go about assessment in the context of SLMs. Dahil ito yung mga lessons na natutunan din natin sa 1 year ng implementation natin ng ating policy. And when we talk about the following parts of the SLM, assessment, additional activities, and answer keys, of course, these are the descriptions. And these are the teaching, the descriptions might actually be referred to teaching strategies. And each description nga is equivalent to a certain LE standards. So let's talk about assessment sa dulo. Meron siyang evaluation. Kung babalik tayo doon sa usual practice natin, if we have the pre-test and we have the post-test, so makita natin yung column dun sa dulo.
Diba the intention is to compare these two, pre-test and post-test, so that we can have instructional decision sa dulo. Ano ba yung naging decision natin sa dulo after comparing the pre-test and the post-test doon sa evaluation part? Of course, the result will tell us if the succeeding activities or if there is a need to produce learning activity sheets that will serve as an enrichment for those who can catch up and for those who are in advanced na doon sa lesson, or a form of remediation for those na medyo nag-struggle doon sa topic or doon sa lesson na tinuturo natin. So basically, if that is the purpose of the evaluation at the end of your module, then the lesson learned is that it might also be serving as a formative assessment at the same time. And that should only check the progress of the learners by purpose and inform teachers of his own teaching or her own teaching, kung nag-i-improve ba yung kanyang methodologies and strategies, and that is the purpose. And looking at the assessment map embedded in your SLMs, we say that the following parts are more of diagnostic and formative assessments. What I need to know, what I know, what's in, what's new, what is it, what's more, what I have learned, what I can do, assessment and additional activities. And we know for a fact that it's unfair for a learner to have all the diagnostic test results to be graded dahil ituturo mo pa lang yung mga concept nito. And of course, it would be unfair for the learners to have all their scores under the formative assessments be basis for grading because you are just checking the progress. Na kung babalik natin mga discussion sa pagtikim-tikim ng sinigang, no, na pag tinitikman mo lang yung sinigang, you just want to improve the taste, but not necessarily ihain mo na siya sa dulo. Dahil it takes a certain amount of preparation bago mo ihain at ipakain yung niluto mong sinigang sa dulo. At yung paulit-ulit na pagtikim mo sa sinigang ay paulit-ulit na pagbibigay ng formative assessment, not to perfect the score, but to improve the performance. And that is the function and the purpose of formative assessment. So we have to reimagine how we do assessments in the context of diagnostic and formative, given the context and structure of your module, para alam natin if these really are basis for grading. No, kasi parang may mga magulang pa talaga na kailangan ano din ng tutors, no, just to help learners sa pag-accomplish ng kanilang assessment task without knowing or having that awareness kung ano yung mga purpose talaga ng isang diagnostic at formative assessment. So that is something that we also have to reimagine, the facilitation of learning based sa principles ng diagnostic and formative assessment. And basically, based on the O31 series of 2020 is the interim policy on assessing and grading. Of course, based on our interim policy, we have for at the minimum ang sinasabi, no, written works, 4 written works, and 4 performance tasks. So pwede natin gawin yan. Should you decide to have more written works or more performance tasks, it's allowed naman because the policy is saying that it's just the minimum, but you have to have a basis, meaning hindi pa ba sapat na gamitin ang 4 na written works at 4 na performance tasks para talagang makita natin ang galing at husay ng ating mag-aaral. So magdadagdag ka pa ng 1 o 2, and that is based sa ating assessment. So sana naging malinaw ang context ng formative, diagnostic, and summative assessment sa context ng SLM, and that is how we should reimagine assessment in the SLM using the first lens or the lens of SLM as a resource material. The second lens is looking at the SLM as a pedagogical approach, instructional design, and in this context, as a assessment design, no, or assessment map, sufficient ba si SLM to facilitate learning on its own with minimal supervision from the parent or the teacher? So going back to the assessment map, whether these are for or asked, whether this is diagnostic or formative in nature, papasok na dito kung paano ginagamit ni teacher ang kanyang weekly home learning plan sa pag-facilitate ng assessment. So basically, nilalagay din natin doon, kung meron na tayong written work 1 or performance task 1, dapat
sana nare-reflect na natin sa weekly home learning plan yung kind of assessment at kung ano yung rubrics. Because always remember yung ating principle na kailangan ang bata informed siya kung ano ang assessment na gagawin. At pangalawang principle, dapat informed siya kung paano siya i-assess. And we're talking about rubrics. So kailangan na pag ginagawa natin yung weekly home learning plan, nilalagay natin kung ano yung mga learning activities for the week. Nilalagay din natin ang mga appropriate assessment strategies and tools at including the rubrics no, na gagamitan natin para well-informed yung bata kung ano yan. So imagine, kung sa weekly home learning plan pa lang, nandun na yung gagawin ng bata. Kunyari, kailangan niyang magkaroon ng short monologue. Diba? Kunyari, sa Friday, magmo-monologue sa performance task 1. At alam na niya, Monday pa lang na ito yung gagawin niya. So Monday pa lang, dahil nasa weekly home learning plan na siya, harap na siya sa salamin at magpa-practice na siya ng kanyang gestures at saka facial expressions. Day 2, pwedeng kinukuha na niya yung practice ng kanyang linya no, sa monologue. Then day 3, may gagawin na naman siya ng mga actions o baka kailangan ng costume at kailangan siyang practicein kung paano isuot at kung paano gumalaw gamit yung costume na yon. At yung alam natin no na yung pag-facilitate ng isang summative assessment in the form of performance task ay dapat na-walk through yung bata doon sa process at hindi binibigay in an instant. Dahil kailangan ng mga prerequisite skills, kailangan ma-ensure na may mga prerequisite skills at enough ang preparation ng bata bago natin i-facilitate yung summative assessment because it will be very unfair for the learner to have his performance graded without enough preparation. So summative assessments are not like instant assessments that we provide them. We carefully plan for them and we include them in our weekly home learning plan. And that is lens number 2, reimagining SLM as a pedagogical approach. Or if it's self-sustaining, or kailangan niya ng teacher as a co-facilitator of learning, which includes co-facilitating assessment. So the role of the teachers in the weekly home learning plan, of course, to prepare and carefully select activities and include assessment, of course, in the process. And the parents, of course, is to check the WHLP note assessment and assist the children, not to answer the performance task, not to answer the assessment task, but to assist them. Kailangan ng bata ng partner, partneran natin. Kailangan ng bata ng taga-ano. I can relate to that because I'm also a parent at kapag nagkakaroon ng performance task yung aking anak, yung asawa ko yung taga-hawak ng script at ako yung taga-hawak ng camera. So, ganun yung role natin as parents, no? But we are not the ones doing. We may be helping in the process of facilitation siguro, pero or paglilinaw ng mga instructions at ng step-by-step process, but not necessarily doing all this for them. Otherwise, wala silang matututunan sa proseso. Mahalaga na magkaroon din sila ng pagkatuto sa proseso ng paggawa at hindi lang doon sa final output. Leaders, of course, to collect feedback, collaborate, build a community of practice, because we would also like to remind our field counterparts, our field offices, that based on interim policy on assessment and grading in the context of the LCP, our field offices are also requested to submit their reports on the implementation of the interim policy. So basically, we need to collect feedback, collaborate, tingnan natin kung ano yung mga details at information na nakuha natin and if these are substantial enough to make necessary review or modification sa policy natin. Of course, the individual monitoring plan, we would like to reiterate that based on DepEd Order number 8 kasi kung maalala natin, teachers, principals, and supervisors, binibigyan natin ng intervention ng ating mga estudyante 5th week of the quarter. 5th week of the quarter. So meron muna tayong medyo pagtuturo na mangyayari sa 4 na weeks at pag nakita natin na kung sino yung medyo kailangan ng konting tulong, i-identify na siya sa 5th week because that is reflected in the O8 series of 2015 and per DO31 series of 2020, gamitin natin ng ILMP para ma-identify ang mga bata na ito
at para makita natin kung ano yung mga learning areas na kailangan siyang mag-improve. Also, meron tayong tool din for self-reflection at makita natin magaganda yung mga tanong dito at sana makita din natin kung ano yung purpose ng tool na ito para pag facilitate natin, kasi what we are supposed to be doing is when we get hold of the modules, screen the module, scan the module, ano yung mga appropriate activities na pwede sa bata, we can select actually activities, we can supplement activities, then ipasok natin si weekly home learning plan, and sa fifth week ipasok na natin si ILMP, no? At kasama ng weekly home learning plan, pwede din natin ipasok si assessment tools, si self-reflection tool. So ganun yung mga proseso na pwede natin gawin para makuha talaga natin yung multi-dimensional approach sa pagkuha ng mga information para mas maging conclusive siya kung anong mga susunod nating gagawin talking about assessment. And lens number 3 is, of course, nakita natin kanina may radyo donated by stakeholders. Nakita natin kanina, kailangan i-digitize yung ating mga tools, no? So, we're talking about mandates, we're talking about quality management system and LCP because ang usapin ng assessment ay hindi lang trabaho ng guro. Ito ay trabaho din ng principal, which might be part of the mandate. No, tingnan natin sa domain, silipin natin ng konti yung ating domain 3. At anong sinasabi nito sa ating assessment at ano yung role natin doon sa assessment na yon, including our supervisors because we also have key result area on learning outcomes assessment. Ano ang naging implication ng results ng mga assessments na ginawa natin? I'm talking about classroom assessments. Ano yung na-contribute nito sa pag-realize ng ating key result area on outcomes, learning outcomes assessment? That is the first circle because you can only contribute based on what your mandate is telling you. But if you go up over and above your mandate without siguro parang violating any other issuance, that's adding value to your work, which I think is very good naman on our part. There might be quality management system in place, no? Kung hindi man certified, pwedeng aligned. Ibig sabihin, identify yung mga process dito. And of course, basically the pandemic is not part of the original risk assessment. Pero of course, nagkaroon na ng pandemic and we have to learn our lesson. Ano ba yung risk na nagkaroon tayo ng pandemic? At ano yung mga nagiging risk na nagkakaroon ng mga bagong variants? No? So we have to look into that. And also, since we're talking about operations in support to assessment, kahit classroom assessment lang yan, we also have to look into our LCP. Paano ginawa yung framework on formative and summative assessment? Nagkaroon ba ng sariling, because I've heard of regions who drafted their own frameworks, no, ng assessment sa LCP based sa nagbabago-bagong quarantine protocols kung ECQ, GCQ, or NECQ. And that should be a lesson learned, no, by us. Nasa susunod na drafting natin ng LCP na whenever there are new advisories, we need to always revisit our LCP and make necessary actions and changes and modifications because our LCPs are living, breathing documents that need to be revisited kasi ito ay scenario-based, no? Kapag may mga bagong protocols sa quarantine, we always have to revisit para alam natin, kunyari, nag-declare ng ECQ. So ito yung gagawin natin na strategy on assessment, no? O nagkaroon ng ECQ. Sige, kaya yung isang school na i-share ko sa inyo kanina sa Isiro, nagkaroon sila ng radyo para hindi na kailangan mag face-to-face yung teacher at saka yung bata talking about assessment because they can facilitate that sa two-way radio. So that's during the ECQ. So ano nagkaroon ng NECQ, may pagbabago ba sa mga steps na ito, sa strategies na ito? Nagkaroon tayo ng GCQ, may mga pagbabago ba? So you always have to revisit. So ang sinasabi natin that classroom assessment is not just about designing your tools and designing your own assessment, but it also needs, in terms of operations, the support of the entire community, of the entire learning community, including your stakeholders.
yung tulungan ni SID at saka ni OSTS at saka CID, OSTS and SGOD doon sa ating school level, no? Meron bang support na or assistance na binigay yung SGOD to be able to facilitate assessment and provide feedback efficiently? So ganon. So it's not just the task of the CID to do that. We need curricular support, no? The support system coming from other offices and sections doon sa ating governance level. And that's how we see SLM sa lens ng distance learning modality. So it's not just about a resource material, not just about a co-facilitator of learning, but it's also learning this distance learning modality at the same time. At kailangan ng collaboration ng all possible persons involved para ma-maximize natin yung benefit na yon. What do we reinvent at the time of pandemics and insight? Basically, the school shared a lot about integrated performance tasks, authentic performance tasks, no? So we have to look into that and look into how we can possibly reinvent all those integrated assessments. Much of the efforts no, na meron sa integrated performance task ay yung attempt to integrate as many subjects as we can, and that's multidisciplinary approach to integrative assessment na meron si math, may common kay English, may common kay science. So we integrate all this multidisciplinary approach. But we also have to look into the possibility that we use intradisciplinary approach to integrated performance task. Because minsan, yung pag-i-integrate natin ng mga competencies to come up with an integrated performance task or assessment task, minsan, hindi ganun pa fluid. Diba? We only do integrative performances whenever applicable yung competencies. At hindi natin siya pwedeng ipilit dahil parang pagkain siya na iba-iba yung texture at ang hirap niyang nguyain. We have to make sure that our integrated performance task using multidisciplinary approach ay fluid, consistent, at hindi nga siya yung hindi siya pilit at hindi siya hilaw. So kailangan maganda at seamless yung pagkaka-integrate sa kanya. Now exploring the possibility of looking into the intradisciplinary approach to integrative performance tasks is an example ng project Compass. Ngayon, ang name niya toolkit kasi medyo na na siya. Kailangan niyang parang baguhin at mag-adapt sa new normal, sa multiple delivery modalities, which is a good project dyan sa atin sa SDO Antipolo. So first grading, sinasabi naman kasi ng kanyang performance standard, this is grade 3 AP, na gumawa kayo ng mapa ng Calabarzon as the initial project. Sinabi sa pangalawang markahan na ilabas mo uli, so second grading, nilabas uli yung mapa at nilagyan ng mga markers ng kabisera, sagisag, produkto na naglalarawan ng lalawigan. So tinago uli yung mapa at nilabas uli siya ng third grading at nilagyan siya ng mga markers uli na nagpapakita ng kultura ng mga lalawigan sa Calabarzon. At pagdating sa fourth grading, nilabas uli siya para i-exhibit. So we can do that online naman. So ano yung ganda ng intradisciplinary? Yung integration din within the same learning area ang makita natin para yung bata ma-establish na yung connection ng assessment task niya ng first grading, ng second grading, third grading, and fourth grading na hindi siya masyadong naglalabas ng masyadong maraming resources pero nako-connect niya yung experiences. And this is intradisciplinary approach. Also looking at the potential of transdisciplinary model, natitingnan natin converting the homeroom environment into a Department of Tourism, IATF, Department of Energy, Media Center, Government, etc. Para ma-maximize natin ano ba yung current issues, ano ba yung nangyayari, aware ba yung bata sa pandemic, bakit nandito sa bahay, at ano yung kaya niyang i-contribute kahit nandito sa bahay. If we convert the homeroom environment into any of the following
and make authentic tasks based on the following theme, then we are using transdisciplinary model to integrated performance tasks, which I think has great potential then talking about integrated performance tasks. We might also want to look into the combination of written works and performance tasks. Na the output is serving as a written work and serving as a performance task at the same time, but using two different sets of rubrics. If we want to, for example, measure ang extent ng content na in-infuse ng bata sa kanyang essay, that's written works. And if the same essay is to be used as a performance task, so nagamit na siya ng written works, measuring the extent and degree of content infused. But using the same essay as a performance task using another set of rubrics, then that is also an integrative model or strategy para makita din niya yung connection ng kanyang written works and performance task. Anyway, alam natin na may scaffold kasi progressing spirally ang competency. So might as well look into this dahil magkadugtong naman sila. No, hindi naman sila magkahiwalay at hindi naman siya magkaiba. The thing in integration is that we have to make our learners understand the connection ng kanilang mga ginagawa at hindi ito chunks of independent, unrelated tasks. No? And look at the last point, foresight. Saan tayo papunta? So nakita natin sa first point natin, that's why it's the hindsight point. Ano yung meron tayo at ano yung current practice ng field. Then, meron tayong insight looking at the lessons we have learned sa implementation that will enable us to rethink, reimagine, and reinvent. And of course, foresight. Saan tayo papunta after this? I'm going to share with you a few efforts then that there will be a review. Siyempre, kailangan natin i-revisit yung existing policies natin para alam natin using the lessons learned from the PIRs and different feedback, kung may mga bagong strategies ba because of the emerging behaviors ng learners natin, ng teachers natin, at ng mga school leaders natin sa pag-facilitate ng assessment at saka ng distance learning modality in general. So we have to look into this and infuse actual lived experiences and make our strategies and make our suggestions more practical and feasible at the same time. Also, I'm sharing with you the effort of SALT 21 team from the Bureau, the Supporting Assessment for Learning and Teaching Towards 21st Century Skills Development. And these are our colleagues from I'm introducing to you our colleagues from the Bureau working on this project. And I'm showing you the roadmap of SALT 21. So we are projecting na at the end of the project, that the impact would be an increased proportion of learners who meet or exceed grade level standards in all learning areas. There's also an expectation that there will be an increase in teacher quality across grade levels and learning areas and increased professional development around instructional needs of teachers and learners. In terms of outcomes, the project would like to have an increase in buy-in for implementation of formative assessment practices and 21st century skill integration across the educational system. We'd also like to have an increased knowledge of formative assessment dahil mahalaga na nagkaroon tayo ng rethinking, reimagining, and reinventing formative assessment. Nakikita natin yung need to specifically enrich formative assessment given the context. And the 21st century skill development, disciplinary content, and related learning outcomes. Increase quality and frequency of intentional and ongoing use of formative assessment, and increase implementation of quality teaching practices that promote deep learning of 21st century skills. We'd also like to inform you that as of the moment, and based doon sa nilabas nating calendar, we are still adopting the policy, the interim policy for the next school year. So, yun din yung susundan natin, but you will be guided thoroughly this time kung ano yung mga pwede nating strategies na practical and visible given the context. So these are the outputs: develop instructional professional learning
resources that promote deep learning of the 21st century skills across all grade levels and learning areas. We'd also like to provide ongoing professional development for our teachers, school heads, and supervisors, knowing that classroom assessment is not just the job of the teacher, but the entire learning community. Kailangan meron kang taya, kailangan meron kang ambag sa implementation ng ating classroom assessment. And of course, support the development of communities of practice on 21st century skills integration through formative assessment. And this is our roadmap, no, for 2022. Talking about policy, we will be launching consultative workshop in terms of materials development, of course, performance task for assessing 21st century skills across key stages, and construction of initial prototypes, no, for formative assessments, or performance task rather for 21st century skills. We also have plans for capacity building for this specific topic, no, on 21st century learning, formative assessment. By the year 2023, of course, ma-refine natin yung classroom assessment, DepEd Order number 8, series of 2015. If that would be very necessary based on the feedback, based on the reports, and based on the experience. Of course, based on several studies then and literatures na makukuha natin to make it more progressive, no? And materials development, of course, we are looking forward to develop the following prototypes as well. And capacity building on the workshop on formative assessment to promote 21st century learning. What have we learned and what shall we do with all the inputs gathered from the PIRs? Looking at the SLM and assessment as a process, as a learning resource material, lens number 1. Lens number 2 as a pedagogical approach or assessment approach in itself. And the third one is on the lens of distance learning modalities. Nasa pipeline naman natin ito, pero we have to prioritize, of course, under lens number 1. We are to produce SLM as a learning resource, teacher's notes, so that guided yung teacher natin at lalabas ito sa batch ng SLM for this school year. This is our priority, no? That there will be teacher's notes included in your SLMs. And this will guide you thoroughly on how to go about the activities, ano yung pwede nating gawin kapag ganito yung case, ganito yung scenario, and how to go about assessment as well. So kasama yung teacher's notes sa ating priority under lens number 1. Sometime, siguro this year or next year, we'll try to come up with our SLM and as a facilitator of learning, and this is going to be part of the whole LAC package, the Learning Action Cell package, para makita din natin at ma-empower din natin yung teachers natin sa field on how to go about assessment and the facilitation of the SLMs in general through LAC sessions. And talking about lens number 3, SLM as a modality, ATA resource book, because of course yung modality natin nandyan naman siya per mandate of the Bureau, so that we can also provide access to all types of learners even after the pandemic, even after may face-to-face na. Mabigyan din natin ng gabay ang ating field officers on how to go about different modalities na merong mga naka-enroll na bata, and this is going to be very beneficial at ang TA resource book natin for distance learning modality, which includes, of course, our assessment processes. This will happen probably in the next 1 or 2 years, but our priority at the moment is to provide you with teacher's notes. So basically, those are the lessons learned and the ways forward on assessment that we can share with you at the moment. And I hope that you all have that points for reflection and of course the learning experience sa lahat ng mga pwede nating gawin talking about assessment. So with that, again, good afternoon everyone, and thank you very much. Back to our hosts, Sir July and Ma'am Anne.
Maraming salamat po, Director Lito, sa isang komprehensibo at praktikal na pagtalakay sa ating paksa, Hindsight, Insight, and Foresight, Lessons and Ways Forward in Classroom Assessment. Tiyak na nauunawaan at naging malinaw ito sa ating mga tagapakinig, lalo na ang ating mga guro, hinggil sa pagtataya o classroom assessment, gayon din sa pagbibigay ng mga halimbawa ng mga inisyatibo ng mga paaralan ukol sa pagpapaunlad ng formative assessment practices. Muli, ikinagagalak namin na kayo'y naging kabahagi ng DepEd Teaches bilang mahusay na tagapanayam, Director Lito. At isa na namang matagumpay na talakayan ng araw na ito kung saan inyo pong naipamalas ang inyong kahusayan at kaalaman sa ating mga manonood sa naturang paksa ngayong hapon. At para sa ating mga taga-subaybay, patuloy lamang po tayo na magbahagi ng inyong mga natamong kabatiran at kaalaman sa araw na ito. At maaari nyo po itong ilahad sa inyong Facebook personal page o Twitter account. Gamitin lamang ang hashtag na #ISupportDepEdTeaches at #DepEdTeaches episode 33. Muli, pinapaalala namin sa aming mga manonood na para makatanggap kayo ng Certificate of Appearance, mahalagang magpatala sa mga link ng registration at ipadala sa amin ang inyong tamang email address. Maaari din yung i-scan ang QR code. So nakikita ninyo ngayon sa screen ang QR code o ang link for the registration. Tiyakin na tama ang mga impormasyon, yung spelling ng inyong pangalan, lalong higit ang inyong email address. At para makatanggap ng Certificate of Participation sa huling paksa para sa temang ito na mangyayari sa susunod na linggo, sa susunod na Huwebes, kailangan naman ninyong ipasa yung pagtataya o maikling pagtataya na may kaugnay sa mga talakayang ating natutunan at napakinggan sa ating tema na meron tayo para sa buwan ng Agosto. Inaasahan namin ang inyong patuloy na pagtangkilik at pagsuporta dito lamang sa DepEd Teaches. Sa ngalan ng Curriculum and Instruction Strand, sama-sama tayo sa pagkakaloob ng makalidad na edukasyong panglahat tungo sa pagtatamo ng mithiing pangbansang karunungan at kaunlaran. Maraming salamat at naway magkita-kita tayong muli sa susunod na Huwebes dito lamang sa DepEd Teaches. Magandang hapon sa inyong lahat.